nakam lugar ng ato, yak mi pabilgem kumam, si kakabaliti grasyam, amam bayati tao, si ribit dem turedit dem, tapno di ka maupay, tapno di ka maupay, natured ka mabumusod, kinadakestoy lubong, di pa nakaisalakan, isuti pagragsakan, siribit dem, turedit dem, observi kami kenkan, observi kami kenkan. Ayab ti panagdayaw, iti amin na pusok o apo, agyaman naken ka, amin anakaskas daaw nga aramid mo, saritaek ida, agkararag tayo. Apo Diyos, agyaman kami manen, itinapintas nga aldaw, nga impaay mo kada kami. Tapno makapan kami dito'y balay nga pagdayawam. Kat sapay kuma tabayat ti panagdaydayaw mi, marik nami kuma ti presensyam. Ket dawatan mi apo, bendisyonam ti mangipaay iti mensahe tatanga bigat. Luktam ti iti puspuso mi apo, kabayatan ti panagdangag mi iti mensahem. Ket pakawanin na kami kumamit, dagiti basbasol, ken pagkurkurangan mi kain ka. Dahito iti dawat ken kararag mi, babaen tinagan ni Apo nga Jesus. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins as we forgive those against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom and the power and the glory tinapay tibiyag po, maipay
pa ay ito'y kararwa. Kas pa ng ted mo jay, den at baybay, kadagiti tao adunay. Panakaiba sa tinasantuan asurat, masarakan jay Salmo 67 verses 1 to 7. Kastiti ko na asya na kam o Diyos, ket bendisyonan na kami. Talyawan na kami kadi asi kaasi. Tapno maamuan minto ti sangalubungan ti pagayatam. Ken ti bilig mo ama isalakan. O Diyos, daydayawen da kakuma dagiti tattao. When amin at tattao daydayawen da kakuma. Agragsak kuma dagiti nasyon ket agkantada o sirarag o taawan idumdumam iti panangukom mo. Ken idaldalan mo dagiti amin at tattao ditoy lubong. O Diyos, daydayawen da kakuma dagiti tattao. When amin at tattao daydayawen da kakuma. Pinataod ti daga ti apit nga adu ti bendisyon tayo, ti Diyos a Diyos tayo. Benendisyonan na tayo ti Diyos, itanok ko madagiti tattao, iti amin asuli, ti lubong. Dahito ti sao ti Apo. Bendisyonan kati kinapudno, tapno iso taraon ko Apo, ken mangpukaw tiki nagdakes ko, ketal na ken ragsak masarap ko. Iba sa kadakoy ti paset na imbaga damag masarakan iti surat ni San Juan, Kapitulo 10 ken 4, versikulo 20 ken 3, aging gana iti 20 ken 9, John chapter 14 verse 23 to 29. Ket kastoy iti bagana iti naimbag damag, ti agayat kanyak tong palenanto dagiti saok insungbat ni Jesus. Ayatento ni Ama ket siya ken ti Ama umay kamto agtaeng ken kuana. Ti di agayat kanyak di natong palen dagiti saok saan na nagtaod kanyak. Ti sao an nangigyo no diket naggapo iti Ama an nangibaon kanyak. Imbagak daytoy taandaak pay kada kayo. Ti mamagbaga ti imbaon to ti Ama itinagan ko. Isu ti Espiritu Santo isuro na kayto iti amin na banag ken ipalagipnan to kadagiti amin nga imbagak kada kayo. Kapya ti ibatik kada kayo, ti bukod ko akapya ti ited ko kada kayo, ngem saan akas iti panangted ti lubong, ti panangted ko kada kayo. Di kay madanagan ken mariribukan, di kay agbuteng. Nangyegyo ti imbaga kada kayo, apumanawak ngem agsubli aktumot laong kada kayo. No inayayat dak, agragsakto kumam, tamapanak iti Ama, iti natantanok ti Ama ngem siyak. Na ibaga kun daytoy kada kayo, sakbay amaramid tapno inton mapasamak, mamati kayo. Kunanay ditoy English kakabsat para sa mga hindi po nakaintindi ng Ilocano nandito po ngayon. Sabi po, Jesus answered him, "If anyone who loves me, he will keep my word, and my Father will love him, and we will come to him and make our home with him. Whoever does not love me does not keep my words, and the word that you hear is not mine, but the Father who sent me. This thing I have spoken to you while I am still with you. But the Helper, the Holy Spirit, when the Father will send in my name, He will teach you all things and bring in your remembrance all that I have said to you. Peace I leave with you. My peace I give to you. Not as the world gives do I give to you. Let not your hearts be troubled, neither let them be afraid. You heard me say to you, I am going away
and I will come to you. If you love me, you would have rejoiced because I am going to the Father, for the Father is greater than I. And now I have told you before it takes place, so that when it does take place, you may believe. Ni Apo Diyos ko may tagbendisyon, iti pan nakaibasa, iti paset tinasantuan na surat. Amen. Sa sao anaragsak sao ama magbiag ti sa sao anaragsak sao ama magbiag. Dungguntay ti mensahe ti kantang agapu ti Nax Bertal Kair. Sometimes to sing my great Redeemer's praise, the glories of my God and King, the triumphs of His ways. Jesus, the name that charms our fears, that bids our sorrow
Agyaman tayo ti mensahe ti kantag, kararag tayo, na indaklan ken manakabal nga Diyos. Agyaman kami ken kahit ti daytoy nga aldaw, nga isong insagot mo kada kami nga anak mo Apo, tap nagdultuloy kami ngagdaydayaw ken ka. Bendisyon na nakam nga rod Apo, iti income panagdingeg, iti sasam nga iburay, iti anak mo Apo Diyos, iti daytoy nga oras. Bendisyon nam, dagiti agbuybuya, ken uray pay dagiti anak mo nga kadwami iti daytoy nga oras, iti uneg iti iglesyam. Madaydayaw ka o Apo Jesus. Amen. Naimbag nga bigat tayo amin, magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po. Happy graduation po kay kapatid na Victoria Samonte. Congratulations. At sa lahat po ng mga gagraduate po ngayon. Maraming salamat po at pagpatuloy po ninyo na maging tawag po doon yung inyong pag-aaral na mabuti. Patuloy po ninyong mag-aaral na mabuti. At ganun din, good morning Brother Joel. Thank you for coming. At ganun din po sa anak ni Nanay Ana Ferrer Ligo. Thank you for coming. So, the family of Ate Beth, salamat po. Reyes, si Maria Dayan nandyan, si kanyang asawa, ang aking inaanak. Malaki na pala. Si Manong Ray, good morning po Manong Ray. So, pagpalain at ingatan po tayong lahat ng ating Panginoon. Si kapatid na Bernadette, she is our Alpha and Omega. Salamat po, Sister Berna. Napakabilis ang araw. Parang kailan lang na dumating po kami noong 2014. At 2013 yata, sila Ate Neri, Kuya Jimmy, ay nag-message po si Sir Jun sa aking appointment noon sa Bintawan United Methodist Church. At hindi ko alam na sila pala yung mga anghel ng Panginoon. At sila yung pinadala ng Diyos doon para kami po ay makapunta dito sa NACS. So, God prepares a way for us to be here at NACS United Methodist Church. Ket walo tawen mi gaya mo tatanga bulan. O when walo nga tawen nagbiit da 8 years iti panagserbi kani Apo Dios. Napakabilis po ang araw, taon. At marami pong mga pagbabago po na nangyari po sa buhay po natin through our prayers, through ups and down ng Ilocano. At nananatili po tayong tumatayo para sa Panginoon. Amen? Na alam ko po na pagpatuloy po ninyo ito. Sa Friday, malalaman na po ninyo kung sino po yung Ilocano pastor. Sa Friday ng hapon. So, alam ko, naka-live po yun, yung reading of appointment ni Bishop Ceres Siriaco. At nagpapasalamat po ako kay Bishop Rodolfo A. dahil siya po yung daan kung bakit nandito po ako ngayon. Siya yung bishop noon at ganoon din kay Bishop Seri Francisco na siya po yung sumunod ni bishop at lalong lalo po sa aking bishop sa Baguio Episcopal area si Bishop Pedro M. Torrio. At alam po ninyo mga kapatid, hiram lang po ako dito sa Philippines Annual Conference. Sinasabi po nila Bishop at si D.S. Parcasio, salamat kay D.S. Parcasio at kay D.S. Enrico Esguera. Yung unang taon ko po dito, si D.S. Esguera. So dahil kay Bishop Juan, ay nandito po ako mga kapatid. And it's a great joy to serve NACS United Methodist for 8 years, especially for Ilocano. Alam ko, mas lalong napalakas yung aking napapigsa dayjay inak nga panagserbi kani Apo Diyos dito Ken idi awan pa'y pandemic, dagiti Ilocano, visiting team, ngayon pangpanguluan, the Engineer Landingen, the Attorney Edwin Larida, the Tito Willie, Tita Cora, duwang agkabagis nga Evelyn Lanusa ken Esplana,
Ken uray pay da ate Divina de la Cruz from Pangasinan. San ko nga malipatan dagitoy gapota ni ate Divina imay ditoy naks nila panan na nagasidag kumadjay central dayayanti boarding house dagiti anak na ngem pinili na ditoy ditoy naks. Tagis eskwela dagiti anak na ditoy. Ket agyaman tayo dagiti talong anak na ket nagbaligi da. Ditoy naks nga naidawdawatan ni Dr. Jonathan, Dr. Jonathan de la Cruz, nakapasayso na. So, may sakad tayo kadagiti nang idawdawat ken nang ikararag ken uray pay ni Engineer Kyle de la Cruz, Engineer Tatan, EJ de la Salte nag-eskwelaan na. So, talaga nagsayat iti Diyos kada tayo. Ket saan ko nga malipatan iti kiniing bagyo kada kami nga gasawa, especially ta anak mi ni Precious, nagbalin nga may kadwa nga inang da kayo, especially kani Precious, kadagiti adu nga suporta. Ni Ate Beth Reyes, sumusurot iti visiting team, oray adda ti saksakit ti bagina. O when, nadadumakit, sumurot kada kami, ket ma-hospital gayo men, siya po madadala sa hospital. Si Mrs. Larida din, kasama namin, tapos siya naman binibisita namin sa hospital. Baliktad, nagbibisita, pero siya ang binibisita namin. Pero tingnan ninyo, nakatayo pa rin sila para sa Panginoon. And hindi ko po makalimutan si Mrs. Uy, Erlinda Uy. Siya po yung nagpalakas sa amin ng pananampalataya. Siya po yung nagsasabi noon na, kaya mo yan, Pastor. Nax, kaya mo yan. Sabi po niya. So, hindi ko makakalimutan yung mga nakakasama po namin sa visiting team. And especially, nung umaawit ako ng The Lord's Prayer, nalagip ko ni Manong Noli ka ni Kuya Jimmy ngagjujuwet. Yung The Lord's Prayer. Kasla timang manggikot at habang kankantaak ni Manong Noli. Makapalagip, dagiti na palabas. Ilan lang buwan na nakasama ko si Kuya Noli, di ba? Kuya Noli. Kuya Noli. Nung birthday niya, talaga pong kinausap ako, gawan mo ako ng liturgy. Sabi niya, talagang nag-usap po kami. Pero yun na pala yung pagpapaalam niya. Hindi na siya nakapag-celebrate ng kanyang birthday. And hindi ko po makalimutan si Kuya Noli. There are a lot of things na itinuro po sa akin tungkol po sa NACS. Nung nabubuhay pa siya, talaga pong sabi po niya, tutulungan kita. Pero nauna na pala sa langit, unang nagpaalam, wala pa akong isang taon, nagpaalam na po siya. Ganon din sila Mrs. Uy, si Mrs. Chua, si Mrs. Tawag doon, yung nagpipicture palagi. Lau, Mrs. Lau. Grabe si Mrs. Lau. Lahat ng puntahan namin, meron po kaming picture. Kinukunan po kami palagi. At sila Mrs. Reynante. Sila Mrs. I love you all. Mrs. Sia. Pag pumunta kami doon, talagang kinukurot ka. Huwag kang lalapit sa kanya dahil purutin ka niya. Kapag nahawakan ka niya, hindi ka na niya bibitawan. Si Mrs. Sia. So, napakarami po. At si Mrs. Ancheta, si Engineer. Nakita ko si Engineer noon, si Engineer Ancheta. Nauna na si Engineer Ancheta. Noon, tinawagan po ako ni Mrs. Ancheta ng madaling araw. Pag-pray mo nga si Juan, parang nagpapaalam na si Engineer. So, madaling araw nang ginising ako. And also, the family of Sermonia, sila Sir June at Ma'am Lucy. At hindi ko po makalimutan yung tulong po nila nung panahon na talagang nangangailangan po kami. Sa family Rodrigueza, nandyan sila palagi. At doon po, kapag sila lang po kasi malapit, then pinupuntahan namin La Precious. Doon po ako nag-share, especially kay Kuya Jojo at Ate Zeni Rodrigueza. At tunay nga po na napakarami. Si Ate Beth, nabisita akong kailan lang, nagkomunyon sila.
lahat. Pero yung iba, hindi ko na napuntahan dahil medyo mahirap na yung oras, mga kapatid. Naghahanda na kami, ay mga 95% na yata na naka-empake kami. So, yung damit na lang namin. And then, noong Sunday, ako po yung in charge sa Ilocano, yung service ni Doc Menry, and then sa hapon. Kaya sa Sunday, si Pastor Ong ang in charge na dito, siyang tumayo sa Ilocano. Pero samahan ko po siya dahil gusto ko pong ipanalangin muna kayo bago naman ako alis. At least yung prayer ko, hindi niyo makalimutan. Na ang prayer po ay mabisa para sa mga Ilocano. Ang prayer po yung nagpapahaba ng buhay natin. Oo, sabi ko, si Ate Reyes, si Ate Beth, sabi niya, Pastor, mamamatay na yata ako eh. Hindi, hahabang buhay mo. Pag-pray natin. Manalangin tayo, habang buhay mo. No? So, it's a prayer na kung saan doon po tayo humuhugot ng lakas. Ket agyaman na kada kayo, talumat na di kadlao ko, Ilocano, Tagalog, and English, para meron mang maintindihan ni kapatid na ni Victoria, ket ag Tagalog akmet, tata. Tay J Solano, ket adda kanumat ti service mi ija nga English ken Tagalog. Ket 8 nga tawen nga agil Ilocano ak. Gapot iti pinadas ko ti ag Tagalog, ti service tayo, ken ag Ilocano. Ket ko na, ada nag message kanya ko na Pastor, nagkamali ba yung service? Sabi po niya, bakit po? Parang Tagalog naman yung service na dinaluhan ko. Ay hindi, Ilocano yun. Kasi nung mensahe ninyo ay Tagalog, sabi. So sabi niya, Pastor, please, sabi po niya sa akin, Ilocano service is Ilocano service. So, nung sinabi niya sa akin yon, talaga sabi ko, yes Lord, Ilocano ak nga rod. Pero tatatagpakada kon, kahit andamad na gitisan, makaawat kada kayo iti Ilocano, I could, masapol nga maamuan nyo daytoy sao iti Apo. Nagpintas datoy imbasak kada kayo, uray pa di imbasa ni Ate Au. No nangugyo dayjay binasa ni Ate Au iti Psalms, ket may papan iti panagdaydayo ka ni Apo Dios. It's all about praising God. We as human, tayo po na bilang nilalang ng Panginoon, wala naman tayong ibang gawin o gusto ng Panginoon na gawin po natin para sa Kanya is to praise Him. Diba? Hindi kailangan ng Panginoon yung offering ninyo. Hindi kailangan ng Diyos mga yan. Ang gusto ng Panginoon is your praise, Tiket ni Apo Dios, dayjay napudno nga panagdaydayo yu kenkwana. Ngem, dagiti sagot ken daton yo, ket itedyo gaputa masapol iti Apo ditoy. Iti panagtultuloy, iti panakaiwarnak, iti naimbaga damag. Para magpatuloy po ang salita ng Panginoon, kaya nagbibigay po kayo. Ang lahat ng mga itong binibigay po ninyo para po sa ministeryo ng ating Panginoon. Pero ang una na kailangan ng Diyos sa atin bilang mga mananampalataya ay ang ating mataas na pagpupuri sa Kanyang dakilang pangalan. So dito po sa banal na kasulatan na aking binasa kanina, Jesus said that His followers showed their love for Him by obeying His command. Diba? Sabi po dito, di imbaga na dito'y, ti agayat kanyak, tungpalan nanto dagiti sao. So if we love God, kung totoong mahal po natin ang ating Panginoong Diyos, then, gawin po natin kung ano po ang gusto niya. Let us obey Him. Mga kapatid, yun ang sinabi po niya sa kanyang disipulo, at hindi lamang para sa kanila itong sinabi po niya, kundi para din sa atin. Ket kinunana, ayaten to ti ama, ni amak, ket siya ken ti ama, umay
come to agtaong kenkwana. So, DJ kakamsat, iladawan na ditoy, iti kinapatog, iti ayat. Love is more than lovely words, na? No mga DJ ko nada, ay ayaten ka. Mahal kita. I love you. So, kapag narinig ninyo yan sa inyong asawa, sa inyong minamahal, Mama, mahal kita. Papa, mahal kita. At marahil sinabi po ni Victoria na ang aking graduation po ay para sa inyo dahil mahal ko kayo. Di ba? Napakaganda na gift mo yan sa magulang mo. Si Lara, di ba? Mag-aral ka ng mabuti. At kayong lahat, mga kapatid. Sapagkat ang edukasyon, ang alam kong makapagbabago sa buhay ng isang tao. Di ba? Edukasyon, edukasyon, edukasyon. Dapat mag-aral po tayo. At mapalad po kayo dahil meron pong nagpapaaral sa inyo. Maraming gustong mag-aral pero wala, mga kapatid. Kaya kung mahal po natin ang ating Panginoong Hesus, dapat lamang po na ipakita po natin sa pamamagitan ng ating pagsunod sa Kanyang salita. Sundin po natin kung ano po yung salita ng ating Panginoon. Sabi po niya sa 24, ti di agayat kanyak, di natungpalan dagiti saok. Saan ang nagtaod kanyak, ti sao anang gigyo, no diket naggapo iti ama, anang ibaon kanyak. So even our Lord Jesus Christ depend on His Father. Nakadepende po siya sa kanyang Ama. Dahil ang Ama at siya ay nag-iisa. So dito po mga kapatid, ipinapakita po dito ng ating Panginoong Hesus ang kanyang pangako sa kanyang mga disipulo na ang banal na Espiritu ang tutulong sa kanila para maalaala po nila ang kanyang katuruan. Katuruan. Nakikita po ninyo yung the whole month, starting noong first Sunday hanggang ngayon, ang topic po ay yung pagpapaalam ng ating Panginoon. Or noon pa mang April, nakikita ko na sa teksto natin, nababasa ko na, it's all about yung saying goodbye. Di ba? Nagpapaalam na po siya. Kaya sa kanyang pagpapaalam, ito po yung gusto po niyang maranasan ng kanyang mga disipulo. So, yun po. Sabi po dito sa verse 25, kunana, iti Ilocano, imbagak daytoy taaddaak pay kada kayo. When? Saan nanto na maibaga? Naawan ton. Kuna tayong tulatan kan taon. Kuna ni nanang agsingsingpet ka, di ba? Dajilaongan ton iti mabalin tayong maibaga inton awandan. Ket saan ko nga amo no yan to maibagayon to naawan kamin. Naawanak ton into no Domingo, anya ka tati malaglagip yu met kada kami. Kani Precious, kani Janice, ken Shak akas pastoryo. Iso nga ni Apo Hesus Kristo, kaya ang ating Panginoon, sinasabi po niya dito, there are things I have spoken to you while I'm still with you. I'm still with you. At ang pangako po niya ay ginagawa po niya. Like yung aking kaibigan. Sabi po ng aking kaibigan na Koreano, kahit magkalayo po tayo, asahan mo, bibisitahin kita. Diba? So, noong graduation ko, dumalaw siya, nandun po siya. Then, after his graduation also, and then, naidestino po siya sa Canada. Nasa Canada na po siya. So, yung ipinangako niya sa akin, sabi po niya, mga Koreano, nagaganyan sila pag mag-promise. I promise. I will visit you.
saan ka man may destino, sabi po niya. So sabi ko sa kanya, pero ako hindi kita mabisita. Ay okay lang, basta-basta ang pangako. So nung nasa Canada na, and then dumalaw po dito. At nag-stay po dyan sa hotel. Ako po ay nag-book sa hotel po niya dyan sa Grand Opera. And then 2 weeks po sila dito. At ako din naghatid sa airport sa kanila. And then this Korean friend, he blessed Precious. He blessed Precious. So sabi niya, I want to bless your daughter. So ganun po siya. At sabi ng aking kaibigan na Koreano, yung aking professor, si Dr. Yi, kung anong sinabi po niya, tutuparin niya. Yun ang maganda po sa mga Korean. If they say, then they will do. Di ba? So, sabi po niya sa akin noon, don't worry my friend. Friend yung tawag niya sa akin hanggang ngayon. Don't worry my friend. I will see to it that you can visit Korea again. Di ba? So, nung panahon na yon, sabi niya sa akin, gusto ko pong makita ng mga kaibigan mo ang Korea. So, nandyan po sila Ate Neri, si Kuya Jimmy, si Janice, si Namar, si Auntie Leia, si Lex, sino pang kasama, si Victoria. Nakapunta sila noon sa Korea. So, dahil po sa connection, napakahalaga po yung connection and trust. Yung tiwala nila sa iyo. Yun ang dapat hindi mawala po sa isang tao, yung tiwala, especially yung tiwala ng Diyos sa iyo. Kapag ipinagkatiwala mo ng inyong buhay sa Panginoon, dapat po na kung ano man po ang gusto ng Panginoon, ay yun na po mga kapatid. And also me as your pastor, I promise to God that I have to serve Him. Maglingkod po ako sa iyo, Panginoon, dito sa Pilipinas, even though there are opportunity. Maraming mga opportunity ngayon to serve other churches, not only here, but abroad. Kung minsan may mga mensahe kang marinig, matanggap. And that is all about serving God. So yun po mga kapatid, ito po ang sinabi ng Panginoon. Ti mamagbaga nga ibaon to ti Ama, itinagan ko isut Espiritu Santo. Isuro na kayto iti amin na banag, ken ipalagip nanto dagiti amin nga imbaga kada kayo. Daytoy iti kunana, dito'y paset iti nasantuan na surat. Ket amuyo iti naindaklan wenno kapipintasan kain sagot ni Apo Dios kadagiti disipulo na daytoy kunati paset ti nasantuan a surat. Anya ti kunana kapya ti ibatik kada kayo, di ba? Kapya ti ibatik kada kayo. Peace I live with you. Peace I live with you. So sana po yung kapayapaan noon na binigay ng Diyos sa mga disipulo ay ganun din po yung kapayapaan po ninyo dito sa Ilocano Service. Magtulungan po kayo. Magmahalan po kayo. Magpatuloy po kayo sa gawain ng Panginoon. That is my prayer na kayo po lahat, kung paano po ninyo ako tinanggap noong 2014, ay ganun din po ninyo tatanggapin po yung susunod na pastor po ng Ilocano. And I believe, kung sino man po siya, nananalangin po ako, pinagpe-pray ko po, kung sino man siya, ay siya po yung maging pastor po ninyo na magpatuloy sa mga gawain ng Ilocano. Ang prayer ko, huwag kayong aalis. Huwag kayong aalis. Magpatuloy kayo. Gagawa ang Panginoon ng kamangha-manghang mga milagro po sa inyong buhay. Alam po ninyo kung paano kinasihan o minahal ng Diyos. Nakita ko yung paggalaw ng Diyos sa grupo po nating mga Ilocano. Sa buhay ng aming anak si Precious, gumalaw po siya. Nakita ko po yung paggalaw ng Diyos sa kanyang buhay.
And then, nung na-COVID po, sila Sir Jun at Ma'am Lucy. Si Sir Jun noon, severe eh. Naka-ICU po siya. Then we started to pray for him. Then talaga pong every day, every night, nandyan po ang prayer. Gumalaw po ang Panginoon. Sa buhay po ni Kuya Jimmy, nung sinabi po natin, Eri, Pastor, please pray for kuya mo. Nasa hospital na po siya. Siya na yung nagdala sa sarili niya sa Capital Medical Center. Medyo may kinakabahan ako. Nung nag-send si Kuya Jimmy ng kanyang larawan sa loob ng hospital na nandoon lahat, nakayanan pa niya. So, nung nag-send po siya, sabi ko sa Panginoon, Panginoon, mabubuhay siya. Kasi kapag hindi na siya makapag-send, hindi na siya mabubuhay. Di ba? Oo, mayroon siyang may sign eh. May sign. Ganun na yung kalagayan niya. Maraming nakakabit po sa kanya, pero nakapag-send po sa akin. Pinakita po niya kung kalagayan niya sa akin, at yun din po yung pinagpe-pray ko. Mga kapatid, pinagpe-pray ko, Lord, buhayin po ninyo si Kuya Jimmy. Kailangan pa siya ng iglesia. Kailangan pa namin ang kanyang buhay. So, tingnan po ninyo yung paggalaw ng Diyos, And also, recent lang, si Ate Au. So, Lord, this is my last prayer, sabi ko, for Attorney Mary Ann. Kasi may naipag-pray ako, hindi po sila nakapasa. Nakapasa. Yung nandito po ngayon, yung nag-take ng medical board, talaga pong pray pong ginawa po namin, but yun nga, hindi po sila nakapasa, di ba, Ate Neri? So sabi ko, paano ko kaya ipag-pray si Mary Ann? Pero nakita ko yung paggalaw ng Diyos sa buhay po ni Ate Au, siya na mismo nagsasabi, text o messenger. Then nakita ko, nung iscan ko po, i-open ko yung Facebook ni Attorney Mary Ann, wala. Oo, naka-off siya. Kahit messenger niya, hindi. So yun ang sign na makapasa po siya. Dahil nag-focus po siya. Oo, iniwanan muna niya yung mga Facebook na yan, yung messenger na yan, nag-focus po siya. O, tingnan niyo, may lawyer na si Ate Au. Di ba? Praise God, palakpakan po natin ang Panginoon. Yun po yung paggalaw ng Diyos sa buhay po natin. So, tingnan niyo si Ate Au noon at ngayon. Malaking pagbabago, di ba? Kung ano yung goal po niya sa kanyang anak, natapos na niya. Wala na siyang pwedeng gawin pa, mga kapatid. Kaya alam ko, ibibigay ni Ate Au ang kayamanan niya sa akin. Amen? Oo. Babalik na siya sa Isabela eh. Oo, babalik na siya. Darating araw, nandoon, bibisitahin na po natin yung kanyang gagawing resort sa Isabela. So, yun mga ginagawa ng Panginoon. Yun po yung mga daily provision ng Panginoon. Kapag ibinigay ng Diyos yung kapayapaan sa atin, ito po ang mangyayari. And this also my prayer for Joyce and Joseph and sa mga Rodriguez sister, si Sarah, Hannah, at iba pa. So yun ang prayer ko. Pagdating ng araw, pagbalik ko dito, sabihin po nila, Pastor, doktor na po ako. Di ba napakasarap pakinggan? Si Lara, Pastor, nakapasa na po ako sa board. Oo, napakasarap na pakinggan. Yung kwan nga, nag-aral sa Mapua, noon nandito po kami, nag-stay muna sa amin. Kasi naghahanap po sila. Nag-stay po sa amin. Nag-aral ng engineering, civil engineering sa Mapua. Then, pinag-pray ko siya. Yung connection nandyan, hindi nawawala sa family po niya. Nagiging magandang yung fellowship and relationship. So, what happened? Nung hindi ko tiningnan yung resulta ng civil engineering board, nakatanggap na lang ako ng message na galing sa kanya. Sabi po niya, Pastor, maraming salamat po. Engineer na po ako. Wow, di ba? Ang sarap pakinggan, engineer na po ako. Doktor na po ako. Si Attorney Mary Ann nag-message sa akin, personal. At ang sabi po niya, Pastor, maraming salamat po sa prayer po ninyo. Attorney na po ako. Di ba? Napakasarap pakinggan naman yung mga batang ito, na
sila po ay nagtagumpay. So, dayjay kakabsat, iti kitaon tayo. No adda kada tayo, iti kapya ni Apo Heso Kristo, then, there is victory. Adda iti panagbaligi. Jesus said, I'm leaving you with a gift, regalo. Dahil iti regalo nga itet na saan nga pirak, titet na saan nga material ting, titet na no diket regalo. Dayjay ko na peace be with you. And that is also what I received when idi-adak di Korea, di senior pastor. Natay di senior pastor kunket. Tisaan ko malipatan. No senior pastor ka di Korea, ket adda amin iji office mo ti kinabak nang iti iglesia. Adda ijay. Awan makastrek ti opisina ti senior pastor. Uray siya. Idi inawat nak idi simampatak nga kunana inkararagan nak. Then, inikan na kita allowance. Amuna sa nga akong kwartak. E di napanak iji Korea. Tati kunak nga ro, 200 pesos lang ti kwartak nga napan Korea. Ta 1,000 lang ti pabalon ni Janice Kanyak. Ket iti adak di airport, saan ko nga mo nga adagayang bayadan nga terminal fee. May terminal fee na 750 pesos. Then, bumili po ako ng tubig, 50 pesos. Magkano na lang tira. Then may binili yata akong 50 pesos kahit 200 nung nasa Incheon International Airport. Paano ng buhay ko? Yung church na appointment ko, Incheon, and then yung school na kung saan ako mag-attend is Seoul. Incheon from Seoul, 1.5 hour through train. Nagsasubway ako. Mga kapatid. So, 1.5 hour. Anong pangbayad ko? Wala naman akong buwan. So, yun ang iniisip ko. Paano gagawin ko? Sino magbibigay sa akin? Pero, gumalaw ang Panginoon. Sa loob pa lang ng office ng aking senior pastor, nagsabi na siya, Pastor Marcel, I know, you need money. Sabi niya sa akin, paano nilaman kailangan ko pera? Hindi ko naman sinasabi sa kanya. And then, I know, your wife need money, sabi po niya. So, paano? So, sabi po niya sa akin kaagad, punin mo itong 200,000 won. Wow, may 200,000 won. Parang napakalaki yun, ano? And then, I will give 300,000 won for your wife. So, ganun po yung ginawa niya. Bless po niya ako. That is my first time to enter the office of the senior pastor. Then the last time nung magpaalam na ako, alam mo, parang si Bernadette lang ito. Nung dumating ako, nandito. Ngayong paalis na ako, nandito na naman siya. Biro lang, Bernadette. Parang masaya ka. So, hindi ko po kayo makakalimutan, mga kapatid. Hindi ko makalimutan yung senior pastor ko. Dahil sa ginawa po niya. Ganun man yung ginawa po niya, na-appreciate ko yung blessing po niya. Sabi po niya, Shalom to you. Di ba? Shalom. Napakalalim ang ibig sabihin ng shalom. So, yun po yung sinabi po sa niya. So, nag-rely po ako doon sa blessing. So, napakahalaga po yung blessing. Kapag ganoon ng pastor ang kanyang kamay o pare ang kanyang kamay, tanggapin ninyo kaagad. Meron pa yung mga membro na i-bless na sila, nakaganon pa rin sa bulsa nila yung kamay nila. So wala. Wala yung bendition. Di mo natanggap yung blessing. So when they bless you, then you have to open your arms. I-open mo ang kanyang kamay. So that's how our Lord Jesus Christ blessed us and also His disciples when He said, "Peace I live with you." Yung i-bless po ng tayo ng Panginoon. So maraming salamat po sa inyo. Yun din po yung blessing na may ibibigay ko po sa inyo, kapayapaan nawa sa Ilocano service ang inyong maranasan sa buong paglilingkod po ninyo sa Knox United Methodist Church. Kung may pagbabago man,
dahil nakapag-retire na si Ate Neri, si Kuya Jimmy, nasa Rizal na sila. Oo, ganun na lang yung pagbabago. O si kababayan ko, si Bernadette, umuwi na kami sa Cagayan. Di ba? Taga-Cagayan kami. Sino mga taga-Cagayan dito? O, nado tayo gaya mga taga-Cagayan Ano? So, agyaman na kada kayong amin, nga imay itangal daw, ket into na Domingo, iso ti maudi nga inak nga panagpakita kada kayo. Then after the service, then itulod ko, dagay gamit ko na ije Vizcaya. So, niya po Diyos, bendisyon kada tayo, kararag tayo kakabsat, na indaklan, ken man nakabalin nga Diyos, agyaman kami taayat, nga iso nga impaay mo kada kami, iti lasod, iti walo nga tawen, nga income pa nagserbikan ka, dito'y iglesia mo apo, iti patpatigni nga Knox United Methodist Church. Agyaman ako apo, kadikiti amin nakamkamong iti Ilocano, service, iti panangipatagda kada kami, iti kadami dito'y, narik nami o apo, nakasano iti panangpasangbay da kada kami. Ket siya, ni Janice, ni Precious, ket nalaos, iti panagyaman mi kadakwada. Agyaman kami, kadigiti lay leaders o apo, da Ate Neri, Tita Cora Navarro, ni Sir Jun Sermonia, ken Auntie Leia Antonio, nga dagiti leader ni ditoy nga Ilocano service, ket agyaman o apo kadakwada, itinda nga panangipaay kadagiti kasapulan mi, kabayatan nga da kami ditoy. Agyaman ako apo kadagiti kadwa kiti visiting team, Dator nila Rida, dito Willie Navarro, ken Tegasawa, ni Tita Cora, da Tita Evelyn, ken Esplana, ken Lanusa, ken uray pa ni Ate Divina o apo, ni Ate Beth Reyes, ni Kuya Jimmy, nga nakadkadwami kadigdado mga visitation, ken ni Phil o apo, agyaman kami, iti panangidrive na kada kami, ken uray pa'y di umuna nga driver, nga isagot mo kada kami. When amaming nasantuan, madaydayaw ko apo Diyos, iti biyag, dagiti amin nga nagbaliging anak mo dito yung Knox. Iti biyag, da Attorney Mary Ann, may isang inspirasyon, uray pa'y ni Sister Vince, nga nakapasay iti may isa nga school ket sumrek manen tapno mga alay iti law. Ken kastamat o Diyos kani Victoria iti graduation na agyaman kami o apo ken uray pay kada Joyce ken Joseph ni Hannah ken ni Sarah idawdawatan mi apo ken uray pay dagiti anak ni Ate Beth Reyes, dagiti talong anak na. Ken dagiti amin nga anak iti Ilocano worship service, idawdawatak apo, asapay kumatag baligi da, kas panagbaligi dagitoy nga kakabsat ni. Da Risa, da Jessa, nga isu dati ladawan, iti inka pa naggaraw dito'y iglesia. Well, wapo, itultuloy mi kidawdawatan ti salon at ni Ate Beth Reyes, ni Auntie Anita Larida, ni Nanay Presi Cagente, kani Nanay Presi Ancheta, kani Nanay Amor Sermonia, bendisyolam kadi, ni Inang Marcela Evangelista Apo, ken uray pay ni Nanay Adelina Roman. Si katimang bendisyon kadi kadakwadaw apo iti daytoy oras. Patay mo kadi ti man nakabiling imam kadakwada ket agtultuloy apo Dios iti nasayat nga salon at da. When amang nasantuan agyaman kami kadagiti pinaimbag mo iti daduma kadagiti saksakit da iti daytoy aldaw. When o Diyos, bendisyonam ni Sir Virgilio Corpus, na dahi di Philippine Heart Center, dahiting oras. Bendisyonam ka dito operasyon na, iti heart operation na into no Lunes. When namaming nasantuan, nagyaman kami ti biyag ni Engineer Samuel, kan Tita Nilda Landingan,
Ngaitan ket addadan iji Canada. Agyaman kami kadigiti contribution da for Ilocano worship service. Agyaman kami ken ko Apo. Itibiyag ni Brother Joel, ang kadwami nga oras, bendisyon na misuna, ket ikamatalik mi ken kati pamilya no Apo, with Sister Marites, Makapulay. Bendisyon namin ni Brother June o Apo, alam po namin, hindi po ninyo naintindihan po ang Ilocano, but still, binibigay po niya ang kanyang presensya para makapagsimba po siya. I-bless po ninyo ang kanyang trabaho sa initial homeland nila Sir June. At ganoon din po, Panginoon, ikadawdawatan ni Ate Marites Asuncion, iti MA thesis na. Pagbaligam iso na kadio Apo, can ikam iti sirib nga gapuken ka o Diyos. Tapno, may lipas na daytoy, can maturpos na daytoy nga MA na o Apo. When idawdawatan mi ni Manong Ray, bendisyon na misuna, akan kanayon o Dios, kat aramatem iti biyag na, iti panagserbiken ka. Uray pa'y da Manong Jaime Ferrer, ken ni Sister Jaminaya Ferrer, bendisyon nam kadisuda iti dayting oras, kamatalik mi ken ka iti salon at dao Diyos. When agyaman na kiti biyag ni Nanay Ana Ferrer Ligo, nga kadwami iti dayting aldaw, ken uray pa'y ni Ate Marlene Go, ni Sister Joan, bendisyon nam kaditi inang na. Digiti inang do Dios. Kaya ni Sister Bernadette, bendisyon nam ti trabaho na Apo. Ijay, ayan na, ita. Iyada yung misuna, itinyaman na saksakit. Kang ronan na as medtech, ket adu, dagiti agpa-check up kadagitoy iti dara daw Apo. Katamami nga nasantuan, bendisyon nam kadi, dagiti amin nga anak mo itangal daw, anak kadwami. Kan uray pa'y, dagiti kakabsat mi nga, agbuybuya itanga oras. Agyaman kami ti presensya daw Apo, lalo dagiti kakabsat mi, ijay South Korea. Iti biyag ni Pastor Rosemary Rapanut, bendisyon nam kadiso na o Dios, iti ministeryo na. Kamatalik mi ken ko Apo, kani kamatalik mi ken ko Dios, iti biyag, dagiti amin na church worker, iti panagsagsagana, iti annual conference. Lord, we ask your blessing upon Dr. Mendry Mendilio, Deaconess Irene Vioya, Deaconess Sharon, and also kani Pastor Jericho Ong, iti dandanin o Apo nga annual conference. Ikamatalik mi ken ka, no anyaman ti pagayatam, iso ti matong palo Apo. Bendisyon nam kadi o Apo, digito'y kakabsat mi, ni kabsat nga Jomer Sermonia, ni Sister Joyce Estrada, ken uray pa'y ni Tita Corazon Navarro, ket Apo, bendisyon nam ni dagiti amin nga ipatpatig da iti dayti nga biyag. Bendisyon nam ni Sister Mary Joy Viernes, Camille Mateo, ken ni kabsat nga Marites Aquino, ken Melody Pablo Cano Lim, ni Brother Daniel Cataleg, and Hannah Grace Soblin Duco, ni Ate Leonila Ramento, ken urepay ni Manong Johnny Ratum, EJ Canada. Bendisyon nam dagiti kabsat mi EJ Canada o Apo, ken Christina Adnaen, ken ni Jasmine Kyle Subsilika, ken Nori Joy Lacro, ni kabsat nga Lynn Dolos Reyes Apo, ikamatalik mi ken katibiyag na. Los Viminda Hordan, ken ni Zari Rine Apo, ken ni Ate Sita Bakting, ken Nori Joy Lacro, ken ni Ate Silvia Aquino Padilla, Silvia Binalay, ken uripay dagiti family ni Manang Lilibet Rodriguez, Patria Faye Buklan, ken uray payo Apo dagiti kabsat mi, kapamatyan mi ni Manong Samuel Cajente, ken dagiti kakabsat mi Apo ni Ate Christine Nilo Ilarde,
Bendisyon nam kadiso na iti daytoy nga aldaw o Diyos ken ni Brother Jodic de los Reyes, ni Veronica Damilig, ken Mirna Rosario Guillermo, ni Ate Remy Consunhi, ken Patricia Faye Bukihan, ken ni Dr. Dali Raginton Mendilio, ken kastamat o apo nga bendisyon ni Brother Eduardo Mendilio. Ken dagiti amin nga anak mo apo itang aldaw, ikamatalik mi ken katibiyag da salun at da ken trabayan na kami. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi babaon tinagan ni apo mi Hesus Kristo. Amen. Ti panakaala dagiti sagsagot a panagyaman. Masapol nga mangitugot ti tunggal maysa iti sagod. Kas manurot iti parabor ti Apo a Diyosyo. To'y sagot nga yekmi, nagtaod da kukwam, intalik mo kada kami, dakam ti agaywan. Amen. Nagimbag ka o Diyos, iti biyag, dagiti amin nga anak mo, binindisyon na misuda, iti nasayat nga salunat, trabaho, ken oray pay, iti pamilya. Ket bendisyon nam dagito yung sagsagot daw Diyos nga maipaay iti panagserbi ken ka dito in Knox United Methodist Church. Et sapay kumawa po iti sublim, tinawadwad nga bendisyon kadakwada. Iti nagan niya po may Jesus dagiti dawat ken kararagmi. Amen. Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat ket madaydayaw iti Dios kadigiti kakabsat tayo nga kasangay iti daytoy nga lawas ket niya po Dios ti madaydayaw iti biag ni Nanay Florida Kian ken ni Ate Aurora Luterio ken ni Allen Joseph Reyes iti panagkasangay da into no Martes. Happy birthday Ate Au. Kadwa tayo ditoy. Happy birthday. Okay, agsagana sa madamdama. So, dito 27 ni Mary Joy Robino. Ken 29 ni Diane Pascual. Ken 30 ni Sister Fatima Guillermo ken Mark Jomel Pascual. Happy birthday kada kay amamin nga kasangay iti daytoy bulan. Madaydayaw ni Apo Dios. Kay kakabsat mangiganyo iti morning devotion ko ti Wednesday into no last on Wednesday. And then, tinaimbaga damag into na Sabado. Dahil ti baudi nga panakangogyo iti morning devotion ko ken iti naimbaga damag. Agyaman na kada kayo mamin, saan kayo malipatan, da Ate Ansel, dagitagmin mensahe, karkararag iti dawn prayer. Da kayo amin nga nakipagpaset iti dawn prayer, agyaman na kada kayo. Da amin nga liturgist dito, agyaman na kada kayo. Iti liturgist tayo, ito no, umay nga Domingo, ket ni Ate Marlene, go. Kanya po Diyos ko itimang bendisyon. So, tuloy tayo, kikinita tayo no Domingo, umay kayo kuma. Kakabsat, awisan da kayo, iti blessing,
nga iso nga may paay kada tayo ito no Sunday. Ni Apo Diyos, iti mang bendisyon kada tiyam amin. Kantayan tayo ti maudi nga himno. Hidalanak, jak may wawa, uray sa dinot papanap, ta imam Diyos, iturong naktoy biyag, kuparag sa kenam. Idalanak, ta imam Diyos idalanak, daytoy ove amasiliw, agtalin na etu kenkam. Oray nasip ngeti dalan, weno kasede naranyag, oray namay weno rigata mo, a Diyos ko idalanak. Idalanak, ta imam Diyos idalanak, daytoy ove hama siliw, agtalin na etu kenkam. Diyos ko tahi mamkumpetak, si masusumo rotak, napegat man ti pagnahakamo, a Diyos ko idalanak. Idalanak, ta imam Diyos idalanak, daytoy ove amasiliw, agtalin na etu kenkam. Into naramid ko't malpas, gapot kasi makitak, ta nagbali ginga imbaginggat, patay idalanak. Idalanak, ta imam Diyos idalanak, daytoy ove amasiliw, agtalin na etu kenkam. Agkararag tayo, teksami ti panagyaman mi ken ka o Diyos, iti daytoy nga bigat nga isong insagot mo kada kami. When amaming nasantuan, idalan na kami kadi, iti daytoy nga biyag. Sa lakniban na kami kadi o Apo, manipod kadigtaddo nga saksakit, pegpegad kandaddo mapay. When amaming nasantuan, nagyaman kami, iti biyag ni Sister Catherine Consunhi, nga iso nagtugtog tatangal daw, iti biyag ni Ate Aurora Luterio, akas nagpangulo kada kami. Ken uray pay, iti biyag ni kabsat nga Ronnie, ken Renwell, the Tintin, ken uray pay, the Don Justin, ken dagiti amin nga kakadwada, agyaman kami. Weno Apo, agyaman kami ti biyag, da Ate Cristina Anaen, ken Ate Jovita Russell, Luz Viminda Hordan, ken ni Shen Abalos, ken uray pay na Ate Elvira Gutierrez Vidjones. Agyaman kami, kadigiti amin nga anak mo Apo, anak ipagpaset, iti daytoy nga ramid, iti panagdaydayaw. Ket sapay ko ma, tagtultuloy kami o Apo, nga makipagnaken ka iti daytoy nga biyag,
Aramaten na kami, o Apo Diyos. Kadagitan nyaman nga klase nga panagserbi, masapol nga ramiden mi para ken ka. When Apo, kas kinunam, no, ay atenda ka, o Apo, ket masapol nga agtulnog ken agtungpal kami ken ka. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi bubon tinagan ni Apo mi nga Heso Kristo. Amen. Ama ken anak kuma ken Espiritu liwliwat dayawen nga ipangruna ti langit ken ti daga. Amen. Ket ita awaten tayo itinaindaklan nga bendisyon nga gapu babon tinagan ti Dios Ama. Ita anak na iso ni Apo ti Heso Kristo nga iso ti dalan, iso ti pudno ken itibiyag, ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, iso kumay ti awaten ti tanga wan patinggana. Amen. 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 Madaydayaw ni Apo Jesus.